Samantala, pondo sa Christmas lighting ng San Quintin napababa sa 700,000 pesos. Para sa detalye, narito si Idol Jam, Victorio. 104.7 IFM. Report! Napababa sa 700,000 pesos ang ginastos para sa Christmas lighting sa San Quintin mula umano sa dating higit 1 million pesos noong nakaraang taon. Sa social media, idinaan ng opisina ng Vice-Alkalde ng Bayan ang saloobin hinggil sa pondo at dekorasyon ngayong taon, kasunod ng mga paghahambing sa Christmas lighting noong 2024 na tinawag ng ilang residente na mas maganda. Ayon sa kanilang pahayag, karaniwang umaabot sa 1.5 hanggang 2 million pesos ang nagagastos sa mga nakaraang pailaw at mayroon pa umanong hindi nababayarang kontrata mula sa mga nagdaang taon. Anila nararapat lamang na mas maganda ang dating pailaw kung doble ang naging gastos noon. Samantala, ilang residente ang umapila na huwag nang ikumpara ang dekorasyon dahil hindi naman ito nasusukat ang diwa ng Pasko. Noong Sabado, November 22, opisyal nang pinailawan ang mga dekorasyong pampasko sa bayan, tampok ang pagtatanghal ng mga residente. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.